Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Gagawa tayo ngayon ng corn dog requested by Jazz Villafranca. Tara na! Narito ang mga ingredients na kailangan natin. 3½ cups ng harina, 2 tablespoon ng baking powder, 1 teaspoon ng asin, 6 tablespoon ng light brown sugar, 2 pirasong itlog, breadcrumbs, isang lata ng evap milk, at ang ating hotdog. Kailangan din natin ng stick. Umpisahan na natin ang paggawa ng mixture. Ilagay natin ang harina sa isang lalagyanan. Isunod na natin yung ating baking powder. Ilagay na rin natin yung ating light brown sugar. Yung ating asin. At halo-haluin na natin. Pinagsama-sama ko muna dito yung mga dry ingredients natin. Pag nahalo na natin siya ng maigi, pwede na nating ilagay yung ating itlog. Ilalagay ko na rin yung ating evap milk. Haluin lamang natin ito ng mabuti. Pag nahalo nyo na siyang mabuti, dapat ganito yung consistency na makikita nyo sa kanya. Pwede na natin siyang ilagay sa isang lalagyanan. Tapos nun, ilalagay natin siya sa ref ng 30 minutes bago natin siya lulutuin. Ngayon naman, yung hotdog natin, lulutuin ko lamang siya sa tubig. Pagkatapos nito, hihintayin ko lamang siya na kumulo at matuyo yung tubig para maluto yung ating hotdog. At kapag wala na yung tubig, pwede na natin siyang hanguin. Kapag lumamig na yung ating hotdog, pwede na natin siyang ilagay sa stick. Siguraduhin lamang natin na malinis yung ating kamay kapag naglalagay tayo ng hotdog sa stick.
Ang gagawin na po natin, ididip na po natin yung ating hotdog sa ating mixture. Kapag kumapit na po sa kanya yung mixture natin, ilalagay naman po natin siya sa ating breadcrumbs. Same procedure lang po ulit hanggang sa malagyan natin yung iba nating hotdog. Pero guys, yun pong breadcrumbs, optional lang po yan kung gusto nyo lagyan. Kasi magluluto din po ako mamaya nung walang breadcrumbs. Mag-umpisa na po tayong magperito. Painitin lamang natin yung ating mantika at yung apoy natin, dapat medium heat lang siya para hindi masunog yung ating corn dog. Hintayin lamang po nating mag golden brown na at pwede na po natin siyang hanguin. Ngayon, magluluto naman po ako nung walang breadcrumbs. Iintayin lamang din natin siyang mag golden brown at pagkatapos nito, pwede na natin siyang hanguin. Ito na ang ating corn dog. Don't forget to subscribe guys and click the notification bell. Like and share na rin po. Tikiman time! Yum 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 yum! Bye bye!